Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Roma 12.2. Ang sabi, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, mag-iba kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Now, yung ating topic ngayon na pag-uusapan, sa paglilingkod sa Diyos, sino ang masusunod? Ang gusto ng Diyos o ang ating gusto? Ano po ang mga dapat nating maunawaan sa paglilingkod sa Diyos? mayroon po tayong tatlong dapat maunawaan sa paglilingkod sa Diyos. Ang una po, hindi ang Diyos namimilit ng mga tao na maglilingkod sa Kanya dahil hindi ito makakabawas sa Kanyang pagkajos. Ang tao ngayon puro reklamo sa paglilingkod. Puro dahilan, puro may lusot, at minsan ay ginagawan pa ng prinsipyo o doktrina. Subalit kapatid, sa Diyos, tapos na ang lahat. Planado na ang lahat. Ano po ang ibig kong sabihin? Ang ibig ko sabihin ay tapos na ang plano ng Diyos na ang maglilingkod sa Kanya ng tapat, ang tunay na sumampalataya at nagsuko ng buhay sa Kanya ay ilalagay niya sa langit o bibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Ang ayaw namang maglingkod sa Kanya ay mayroon na ring lugar na nababagay sa kanila. Ito po ay ang lake of fire. Kaya nasa sayo na lang ang pasya. Kung magtatampo tayo sa Diyos, magre-rebelde sa Diyos. Kung umiiwas sa Diyos, lumalayo sa Diyos, kung piliin nating mamuhay na hindi siya kasama, walang mawawala sa Diyos at hindi masisira ang kanyang pagka-Diyos, mga kapatid. Sino ba tayo para habulin at pilitin ang Diyos? Kaya niyang gumawa ng bagong tao na karapat-dapat kaysa sa atin. Kung kailangan mo talaga si Lord, kung seryoso ka talaga sa kanya, maraming paraan para makapaglingkod sa kanya. So ano po ang mga dapat nating maunawaan sa paglilingkod sa Diyos? Ang una, hindi ang Diyos namimilit ng mga tao na maglilingkod sa kanya dahil hindi ito makakabawas sa kanyang pagka-Diyos. Number two, kung gusto nating maglingkod, dapat nating tandaan na ang kanyang kalooban ang masusunod, hindi ang ating gusto. Ayon po sa ating teksto sa Roma 12.2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pumagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip. Take note, upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos. Kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Now, napakahalaga sa paglilingkod ang maunawaan ang kalooban ng Diyos. Huwag tayong maglingkod na tayo lang din ang masusunod at pinapasunod na lang natin ang Diyos sa ating gusto. Mali po yan, kapatid. Minsan, pinipilit pa nating unawain o maunawaan tayo ng Diyos. Kahit hindi naman ito ang gusto ng Diyos para sa atin. Sa pananalangin, pinipilit nating pasagutin ang Diyos sa gusto nating mangyari. Subalit, dapat nating isipin gusto ng Diyos ang masusunod, hindi tayo. Kung masunurin tayo sa Kanya, wala tayong kamalay-malay, unti-unti na palang naaayos ang ating mga problema. At binibigyan niya tayo ng mga unexpected blessings na hindi natin basta makukuha sa isang araw lang. Pero kung ipipilit pa rin natin yung ating mga sariling gusto, hindi isusuko ng Diyos ang kanyang kapangyarihan para lang sa ating gustong mangyari kapatid. Minsan, kinokondisyon pa natin si Lord. Sinasabi natin, Lord, kung bigyan mo ako nito, kung may sign kang ipapakita, kung gagaling ako, kung yayaman ako, kung makakaalis ako sa mga problema kung makukuha ko ang aking pangarap, maglilingkod na ako sa iyo ng tapat. Huwag nating i-condition si Lord, kapatid. Alam niya ang kanyang ginagawa at ang para sa ating ikabubuti. Ang gusto niya, sumunod lang tayo sa kanya. Ano ang sabi sa Job chapter 36 verse 11? If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Ibibigay ni Lord ang mga masasayang araw dito sa mundo kung maglilingkod tayo sa Kanya na nagpapasakop at sinusunod ang Kanyang kalooban. Ano po ang mga dapat nating maunawaan sa paglilingkod sa Diyos? Number two, kung gusto nating maglingkod, dapat nating tandaan na ang Kanyang kalooban ang masusunod, hindi ang ating gusto. Number three, ang Diyos ay kagalang-galang at makapangyarihan. Gusto niya na ang tunay na maglilingkod sa Kanya ay consistent at tapat. Sabi po sa Roma 12.2, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kaluuban ng Diyos. Isa po sa mga dahilan kung bakit hindi tayo consistent or tapat sa paglilingkod, dahil baka ang dahilan hindi ka patunay na bago. At ang sabi ng Bible, mauunawaan mo lang ng lubos ang kalooban ng Diyos kung tayo ay bago na sa isang sasakyan mga kapatid. Kung palyado lagi ang makina, maraming maapiktuhan, madadamay at mawawala ng opportunity. Makakansil ang flight, hindi na maabutan ang mahalagang dapat puntahan at wala nang magtitiwalang sumakay. Ganon din sa paglilingkod sa Diyos. Kung lagi tayong palyado, hindi tayo makakaabante. Maraming blessings at opportunity ang mawawala at wala nang magtitiwala at maniniwala sa atin dahil palyado Christian tayo. Kaya mga kapatid, kung ang tinitingnan mo, sinusunod mo, ginagaya mo ay ang mga palyado Christian, magiging katulad ka rin nila. Mawawalan ka ng opportunities at wala nang maniniwala at magtitiwala sa iyo. Gusto ni Lord sa atin mga kapatid, consistent tayo. Hindi palyado, dapat may quality. Maasahan, mapagkatiwalaan, tuloy-tuloy at tapat na naglilingkod sa Diyos. So ano po ang mga dapat nating maunawaan sa paglilingkod sa Diyos? Review muna tayo sandali. Number one, hindi ang Diyos namimilit ng mga tao na maglilingkod sa Kanya dahil hindi ito makakabawas sa Kanyang pagka-Diyos. Number two, kung gusto nating maglingkod, dapat nating tandaan na ang kanyang kalooban ang masusunod, hindi ang ating gusto. Number 3, ang Diyos ay kagalang-galang at makapangyarihan. Gusto niya na ang tunay na maglilingkod sa kanya ay consistent at tapat. Now, ang ating application po ngayon, mga kapatid, mas makakabuting tayo ay magpapasakop sa kalooban ng Diyos. Kung talagang kailangan mo siya, kung nais mong maligtas, samahan ng Diyos, pagpalain ng Diyos, maglingkod tayo sa Diyos ng walang halong pag-aalinlangan. Sumunod tayo sa Kanya. Paglingkuran natin siya ng tapat at laging magpakumbaba sa Kanya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.